May bagal daw yung aming kakabsat. Good day, everybody. This is the hair we're going to cut. Pugisan tayo ti Pugis Tibaro. Gentleman's haircut. Nasa kikimata ng mga initan. Jadi baru pagubing na pa yan. Kalbo daw. Aduh, tubing kalbo. Pagubing na pa awan na. Puro dito baru ko nagting na. Pagka kalbo na. Nagsasaroon na ulo mo dyan. So, the work. Nagiging kakabsat. Nakarita ka, nag-awid ka naman. Alwaran mo ang ulat mo. Nahigat kasigay. Ayun na. Di maramat kung magbayad ka mo kung nakasakbay nga kasikasuan na ka. Kwarta. Atap tuloy gaway. Mali yes. Ang aming tao ko pati babak na. Ang aming tao ko nagibubulog sa ti kwarta. Kasi ano, masapong na tulong si doktor, si Rabi, ako may kwarta, si Rabi. Laksidan o dahil bubulsap. Ang kwarta, yan ko na, hanggang nga sila puno mo. Kasi nalaglaw mo yung production sa Pilipinas. Makatanong ka magpasyod dahil hospital mo, hindi ka may kasul sa mangyawat mo ang kwarta. Kasi hindi talaga yun. Tapos na mga awis kayo natin bibigla. Nabagtik ni makasapol si tulong ako iraman na kayo. Awan mapanunod ng masayaan, mabagtik ka. Apa niya ko na ni, bida kami with kasi kasungan na rin.
Samparta lang sa kwarta nga ako nayawat ni. Isa ang pangalan ni ti kwarta. So nga di Ilocos oridi ka ko. Diya ka mo nung nga ili dahil di Santa Maria sa. Lilo na, soldado. Soldado, dahil di lila na. Kana si kasunti doktor. Awan ti kwartada. Pinaltogan na di doktor. Siyempre ah. I mean, dakis, bigay. Dakis. Yung, awan ti mapanunod mo nga nasaya. Awan, agaburido ta ulo na tatawag. Awan. Awan eh. Umilat ti panunod. So, ang pampanunutin lagi ti katawag niya eh. Mapagtitita o mayat sa kumong pare, mayat sa kumong dito ang alanganan ni. Amo matlaw. Kamutan na lumaw-lawa mo itimugin kung nakalalas eh. Tuy ati lumaw na. Day ta, mayat day tatang alanganan. Paras dali pisang. Ito yung nahing pislo na ito yung gudong na rin ito ito yung nahing pelaan. Naglada ito bukong nakalan naman kalbo. Nahing gasin na ang bukong. Oo na lang, inanay ko dito yung bagam ko. Yak pa kitag shampoo. Mabuti yung ikam nata ti conditioner. Oo. At ay kabkabil ko nga ako. Nakita kita Facebook. Nita alaso na. Na makatulong lagi di oy na. Sa kamtila na nyo kung kunalagi. So, at nasa mo ba't kita ko tumubong umawa na. Naon napidang nga Nakapol. pagsayatan na tuloy na lata. Ora isabing mo pa. Oo. Nung sumayaat, ay kinungat pa. Dito po. Dito po pukisa mo dito. Tapos nagpuskol to buo na eh. Bago tiada, berbagai nyam sebelah. So Ronaldo di bukil kumbaga. Alwaranya kita mati. Datayo ti mangkal-kalbot yung ulo tayo. Parutin tayo mga kanayong tunggal lagdigos. So nga, maawan. Kanayon nga parutan tunggal lagdigos ka. Masakit ang jaramot na. Tunukan na nga tubo. Ayan, well,
Pwede pa mga ito ah. Sarding yung sarding na kanamay. So, plano pwede nga gawin. Ano yun? Hindi ka gawin daw. Agbakasyon lang yun na. Ano gusto mo ayun nyo ko dito tayo pa? Laon kayo. Ulan, ano pa rin. Banggar. Pugo. Laon yung. Tubo. Nandi karo kami nga barangay, Banggar, tinagan na. Hindi iliti Rosario. Da kami matisay tan, pugulong yung. Damo mang pulit. Ka din na diay. Ka baylatan. Damo mang pulit nga naamukid to ya. Nagilyan. Siyendo. So, tagal tayo katrabaho kito school district, Romel Dumaging nagilyan. Kano? Fred Lopez. Pwede nga Ano? Protestaan daw mo nila kay Chavity Ilocos Sur. Protestaan daw mo nila kay Chavity Ilocos Sur. Apa ya? Ano, nakadadaw mo ta anomalya na kami. Ako saran na ni Presidente Bongbong. Isumot siya daw ti aramid na nga maday. Nasya amang nakaumo mo ito yung singso. Ano na abay. Aramidin sa kaya no. Hindi na tama. Ang muda mo ta. Wala. DJ pa nag-block mining na. DJ isang kawayan Ilocos Sur kada Santo Catalina. Ayun, nagya. Ilakla ko na. DJ China, nagya darat. Black Sun. DJ ay kung mapirdi mo, nagya coral da. Dahil ka no. Lugar da. Isang agriri da na. Mga kapilitan na. Oo na. Oray ni tao eh. Ay, Adam. Kita lagi ito Adam, dito eh. Makin kanigid Tagpadas damoy. Oo. So, mamanto tata lagi ito sumaro ng eleksyon. No, basta no, ti pamati lagi ito tao. Oo. No, awatin na pa lang ti Trump. Kung nata yung gatangin ti butos. Oray dito. Oo, nagdato yun. Pino lang, dito yung matay, nagdagot dito eh. Kurkurako, madadungo to eh. Sobra gasa nga kita gitu politika ti kanigid. Ang muda illegal lagi tita tao. Ayaw ang dalata. Ano makontrol da. Bueno.
Dito sa randa Taktika. agbutos. Oh. Diyay. So di jay maikadwa ko mga pa nagpresidente ni Trump. Naabag ka po diyay. Ado na iti illegal nga nagbutos. Ado. So inikat na. Oh. Tatahan na naikat amin yung inikat na ti ado. Barbaring ano kawanay. Ano pumasik. Nakita tayo mo nga ado ti napawid. Kaya may isang kadwa nga Pilipino ng basol ni Raul. Kagawin, nagiwaras iti may pari. Oh. So natiliw, nakakaroon niya record. Binirok da. Nadanto niya. Mayatong. Chokli. Mayatong. Bari. Idakas na mali. Dahil kapsaan. Ano nga ni si Kaso ti nagtrabaho awan ti social security na. Sinusuldo ti gobyerno nga. Di nag-biro. Ado nga kwarta diya. Isa na ni. Hindi nagtrabaho. Wala ti pension mo to pa. So sayang. Still teacher na. Dumadakil ako mga dito sa bukod to. Awan, ano magtubod to yan eh. Dapat lang naingpis lang. Kita ma. Madida dumakal. Barik na. Isuji ko na nga pututan. Uri pa sila. Madla mo yan na pututan tabok mo. So, tamay. Mayato. Very nice. Very nice pare. Thank you. Thank you man. After 2 months, nga mo may kapapokis gaya. Wala. Inlista tayo dyan pizza. 2 months. Okay. Wala. Manday tang kakabsat ti pokis ti baro. Kasi ako nga tika po school ti buko pala. Thank you for watching. Yes, Gentleman's Haircut.